Lahat mo ba yung nagagala? Amen! Are you excited? Amen! Well, napakaganda po ng pag-aaral natin sa galing ito. Ano? Excited ba kayo malaman kung ano yun? Binuksan nyo ba? Binasa nyo na ba? Ngayon pa. Praise the Lord. Ano? So, ano yung pag-aaralan sa hapong ito? No? Yung pangatlong discipleship natin. Sabi sa the ministry of giving, ano? A disciple gives regularly and honor God with his finances. Yan. Amen. Yan po ang pag-aaralan natin sa hapong ito. Excited na kayo? Amen! Amen. Praise God, ha? Sige tayo pumuli na manalangin. Aming Diyos na dakilat makapangyarihan sa lahat. O Diyos, kayo po ang pinagmumulan, Panginoon, ng lahat, Panginoon, ng aming pangangailangan. Kayo ang Diyos na nagpo-provide, Panginoon, o God, walang mahirap sa iyo. Sa oras pong ito, Panginoon, patuloy namin sinasabit ang aming mga sarili, maging aking mga kapatid, Panginoon, narito po kami. At nakikita niyo po ang nilalaman ng aming mga puso. Kaya hayaan mo, Panginoon, na muli mong buksan ang aming spiritual na pag-unawa, Panginoon, patungkol, Panginoon, sa ministry of giving, Panginoon. Lord, isa ito sa iyong mga nais, Panginoon, na matutunan ng iyong mga anak. Lord, open our hearts, open our minds, Panginoon. Anything, Panginoon, that will hinder us, Panginoon, upang hindi namin maunawaan. Ang pag-aaral na ito, Panginoon, na hindi namin, ito'y pinawalan ng bisa namin. Magawa ng kaaway, Panginoon, and hindrances that will not give us, Panginoon, hindi dahil namin maunawaan natin ito. Ito'y pinagkakatiwala namin sa inyo. Maraming salamat po that the Holy Spirit, Panginoon, mangusap sa iyong mga anak sa hapong ito, Panginoon. Maraming salamat po. Nagkakatuwala ko naman lahat ng ito sa inyo sa pangalan ni Jesus. Amen, amen, amen. Ang sabi nyo, kayo excited, ano? So sabi nyo, no, a disciple gives regularly and honor God with his finances. No? So alam niyo na po yung takbuhin ng ating pag-aaral sa hapong ito. Napakaganda po sa isang disipulo, no? Bilang disipulo, no? Tayo ay tinuturuan na magbigay. And it's a privilege na kayo nandito, no? Ay maunawaan nyo ang pag-aaral na ito. Sabi niya, a disciple gives regularly and honor God with his finances, no? Amen? So, ito po yung ating sariling desisyon, no? Ang sabi niya, giving is an investment in heaven. Ayan. Sabi niya sa Matthew 6:19 verse 20, do not store up yourself treasures in earth, where moths and vermin destroy and where thieves break and steal. But store up for yourself treasures in heaven, where moths and vermin do not destroy and where thieves do not break and steal. Amen. Alam naman po natin na tayo po, tinawag ng Panginoon, ano? Tayo na po ay, tayo po mag-store up, no? Ng kayamanan, hindi dito sa lupa, ano? Saan? Sa langit. Yan. Alam niyo po, great, sabi nga, every Christian, privilege natin, no? Magbigay sa gawain ng Panginoon. Nagagawa ko ba kayo magbigay sa gawain ng Panginoon? Amen! Amen. Kaya nga sinabi yan, giving is an investment in heaven. Pag tayo po'y nagbibigay, nag-i-invest tayo, no? Ng ating kayamanan doon sa langit. Which means, yung mga ginagawa natin pagbibigay, hindi nawawalang kabuluhan yan, ano? Yan ay nakikita ng ating Diyos. No? Yung nakikita ng ating Diyos. It is, pag tayo nagbibigay, evidence yan na yung ating pasasalamat sa ating Panginoon, our gratitude, no? Kung ano yung ginawa niya sa buhay natin, no? Kung titignan nyo, salvation, hindi niya naman pinagkait sa atin yan, no? Buong binigay ng Panginoon yung kanyang sarili. Ibinigay niya ang Panginoong Jesus, no? Hindi niya pinagkait. How much more tayo mga disipulo na ginagamit na ng Panginoon ay hindi tayo magbigay sa gawain ng Panginoon. Amen po ba? Amen. Parang masama ang tingin niyo sa akin. Amen? So sabi na, Jesus look at him and love him. Sabi niya doon, yung sa verse 21, ano? Jesus looked at him and loved him. One thing you lack, he said,
Go sell everything you have and give to the poor, and you will have treasures in heaven. Then come, follow me. Kaya sa Mark 10 verse 17 to 29, yung tao na yung tao na nagsabi sa kanya, ano po yung dapat kong gawin, sabi niya noon, good teacher, he asked, what must I do to inherit eternal life? Paano ba natin makuha yung eternal life? Sabi niya noon, why do you call me good? Sabi ni Jesus, no one is good except God alone. You know my commandments, you shall not murder, you shall commit adultery, you shall not steal, and you shall not give the false testimony. You shall defraud, honor your father and mother. Teacher, he declared, all of this I have kept since I was boy. So, kung titignan natin, yung tao, ginawa niya lahat yung commandments ng Panginoong Jesus. Ano ng Panginoon? Kaya lang, ang sabi nga ni Jesus Christ, sabi niya, one thing you lack. He said, go sell everything you have and give to the poor, and you have treasures in heaven. And then come, follow me. Yellow. Worship you there. Praise God. Then come, follow me. Ibig sabihin, hindi sapat na sinunod mo yung lahat ng commandments. So, meron pang isa. Diyan po, hirap na hirap yung mananampalataya sa magbibigay. Tama po ba? Alam niyo po na naranasan din po namin yan. Naranasan po namin na ayaw namin maibigay yung aming tithes. Kasi, parang, lalo na pag malaki yung gastusin mo. O ibig yung sahod, para manghihinayang ka. So, ibibigay mo yung di ba? Yung tithes. So, para napakahirap, para maghirap magbigay, para sa Panginoon. Pero, bilang disipulo ng Panginoon, tayo ay tinuturuan na magbigay sa gawain ng Panginoon. Amen po ba? So, sabi sa Philippians 4:14 verse 17, yet it was good for you to share all in my troubles. Moreover, as your Philippians know, in the early days of acquaintance with the gospel, when I set out from Macedonia, one church shared with me in the matter of giving and receiving, except you only. For even I was in Thessalonica, you sent me aid more than once when I was in need. Not that I desire your gifts. What I desire is that more be credited to your account. Yan ang sabi ni Apostle Paul, naranasan niya, binigyan siya ng yung aid, yung kumbaga yung pangangailangan niya, binigay binigay sa kanya ng Thessalonians, sa Church of Thessalonians. So kung titignan natin, tayo rin po in-encourage, na tayo rin, magbigay rin tayo, ibigay rin natin yung para sa Panginoon. Sabi nga, what I desire is more to be credited on your account. Kaya nga sabi natin, yung unang-una pala, we have to store up, di ba, yung atong kayamanan sa langit. So, kaya nga, that's what desire. Kaya nga sinabi ng Apostle Paul dyan na, what I desire is that you will be credited into your account. So, yung account na yan, nakalista yan sa langit. Ang ibig sabihin ni Paul dyan, na hindi ibig sabihin na para magbigay kayo para magkapera yung church. Hindi, magbigay kayo para yung magkakaroon kayo ng credit sa inyong account doon sa heaven. It's not because na marami tayong magagamit na pera, kundi para magkaroon kayo ng credit. Ayun yung sinabi ng salita ng Diyos. Amen. Kaya nga sabi dyan, investment in heaven. Amen? So next, sabi dyan na lumalabas.
Situloy ka lang. Amen. No? Ayan, sabi sa maging sa Hebrews 6, Hebrews 6 verse 10, ano, hindi nakalimutan na ni Apostle Paul na he never forget what we have done for him. No, hindi ang ginagawa po natin sa Panginoon ay hindi nakakalimutan yan ng Diyos, ano? Kaya nga credit sa atin sa account natin sa langit. Kaya nga kung ano yung ini-invest mo, pagdating mo sa langit, makikita mo yan. No? Kung gaano kalaking investment mo sa langit. No? Kumbaga, kung siyempre, pag maliit lang investment mo, maliit din makukuha mo. Diba? Pero kung gusto mo malaki investment mo sa langit, no? Magbigay tayo generously. Diba? Ibigay natin yung due para sa Panginoon. Yan. God is not unjust, no? Sa Hebrews 6 verse 10. God is not unjust. He will not forget your work and your love will have shown Him as you have helped His people and continue to help them. No, hindi nawawala ng kabuluhan, no? Yung ating pagbibigay sa ating Panginoon. Hindi siya unjust, no? Makatarungan nga yung ating Panginoon, ano? Hindi niya kinakalimutan kung ano yung ginagawa natin para sa Kanya. Kung paano tayo tumulong, no, sa ating kapwa mananampalataya, no, maging din sa panambahan. Amen? Amen. Sa Psalm 112 verse 9, they have freely scattered their gifts to the poor. Their righteousness endures forever. Their horn will be lifted high in honor. No? Sa Proverbs 19 verse 17, whoever is kind to the poor lends to the Lord, and He will reward them for what they have done. Yan ang mga promise ni God. No? Kung ano man yung ginawa natin sa ating kapwa mananampalataya, no, nagbigay tayo. No, sabi nga kanina sa gawain ng kung ano yung ibibigay natin, bigay natin ng buo. No? Kung meron naman tayong ibibigay, ba't hindi na tayo magbigay? Di ba sabi sa ano kanina? Sa sermon kanina. Di ba? Kung ano yung maibibigay natin, ibigay natin para sa Panginoon. No? Hindi nawawala ng kabuluhan niya kung bigay ka ng 100 sa kapatid na pangangailangan niya. No? How much more, no? Makikita niyo yung gagawin sa inyo ng Panginoon. Amen? And of course, hindi lang yan sa giving, sa pagbibigay sa Panginoon, hindi ka lang nag-i-invest. No? Of course, meron niyang balik. No? And that's the blessing of giving. Amen? Siguro naman, familiar kayo sa word, sa salita ng Panginoon, it's better to give, no? Than to receive, no? It's better to give than to receive. Ang sabi niya, no? God will supply our needs. Yan, Philippians 4:19, ano? Binibigay po ng Panginoon yan, hindi po tayo pinagkukulang ng ating Panginoon. And God gives us, we have given. Kung ano yung binigay natin, siyempre, yun din yung babalik sa atin. Parang kang nagtanim, no? Pag nagtanim ka ba magtanim ka ng isang mangga, di ba? Tutubo ba yun ng ibang mas marami pang mangga? Isang puno ng mangga, tutubo ba yun ng 3 mangga? 3 puno ng mangga? Hindi, di ba? Kung ano lang yung bunga ng isang mangga mo, yun lang yun. So kung marami kang tinanim na mangga, marami ka rin aanihin di ba, na bunga ng mangga. So ganun din tayo, pag nagbibigay tayo, ibabalik din ng Panginoon yung ating ibinibigay. Amen? Hindi natin alam kung paano ginagawa ng Panginoon na we cannot determine the form of God's blessing, no? That will take, but we do determine the quantity of how much we have given. Kung ano man yung binigay natin, ibibigay ng Panginoon, ibabalik sa atin. Amen? Amen. Sa pangatlo, God will provide abundantly. Yan. Abundantly. Sabi niya sa Proverbs 11 verse 24 to 25. Ano? Sino may Bible? Bendigno. Ano sabi doon?
Proverbs 11 verse 24 to 25. Ayan. One gives freely, yet grows for the creature. Another withholds with what he should give, and only suffers one. Whoever brings blessing will be enriched, and one who will water himself will be watered. So titignan natin, no? Kung ano yung nagbigay siya, one gives freely, yet grows all the richer. So kung tayo po yung nagbibigay sa Panginoon, ibig sabihin lang yan, no, na hindi tayo pagkukulangin ng Panginoon. No? Magbibigay ang Diyos sa atin, no, ng ating mga pangangailangan. Kaya whatever we need, even spiritual, physical, financial yan, no, God promised to meet them. No? Imimit ng Diyos ang ating pangangailangan spiritually, physically, at financially. Amen? Kaya paano naman tayo magbibigay ngayon? Amen? Willingly and cheerfully. Ayan. Sa 1 Chronicles 29 verse 17, dapat we never done it with grudging attitude. No? Hindi tayo yung parang grudging, yung parang napipilitan ka lang. No? Kailangan pag tayo nagbigay sa Panginoon, willingly and cheerfully. No? At of course, sabi naman ni God, di ba? Nakikita ni God lahat ng laman ng puso natin. No? Sa pagbibigay natin sa Kanya. Amen? Joyfully. Yan, joyfully, 2 Corinthians verse 18 to 1 and 2. Let us consider to give us a privilege. Let us consider giving us privilege, no? Sa paglilingkod natin bilang disipulo ng Panginoon, isipin natin na ang pagbibigay sa kanyang gawain ay privilege. No? Privilege yung pagbibigay sa Panginoon, ano? Hindi huwag tayo mapilitan, no? Hindi lang yung parang lang, nagbigay ka lang sa kanya. So isipin natin, privilege ako, magbibigay ako sa Panginoon. No, privilege to. Kasi naglilingkod tayo sa Panginoon eh. We're already disciple. No, tinawag tayo sa disipulo, no? So pag tinawag tayong disipulo, we have to follow God. Di ba? Kung titingnan nyo nga yung mga disciples noong araw, di ba? Binigay nila yung kanilang buhay, binigay nila ang kanilang oras. Sumunod lang sila sa Panginoon. Tayo, kaya ba natin sumunod sa Panginoon? Amen. Amen po. So, nag-ring po ng Panginoon ang inyong ano. Yan. With a perfect heart. Yan. No? With a perfect heart. No hidden or mixed motives. No? Kailangan pag bibigay tayo, wala tayong ibang motibo. No? Baka nagbibigay tayo para makita lang ni Pastor. Laki na binibigay niyo. Hindi, binibigay natin para sa Panginoon yan. Alam niyo po naalala ko meron tumayo rito, no? Pag nagbibigay siya ng tithes and offering, alam niyo, pinipili niya talaga yung pinakamagagandang no? Yung pera. No? Tapos, kung lukot man siya, pinaplantya niya bago niya ibigay yung tithes niya. Ganun siya magbigay sa Panginoon. Ino-honor niya talaga yung para sa Diyos. No? Naalala ko lang siya, yung kapatid. Sabi niya, talagang pinaplantya niya yung tithes niya. Hindi lang yung basta kinuha na sa bulsa, nilagay lang sa hindi. No? We have to honor God even yung sa natin. Minsan, 1 real na nga, lukot-lukot pa. Parang ayaw ibigay, No? Parang ayaw bitawan. Ha? 1 real na, lukot-lukot pagkatapos pulit pa. No, hindi po gano'n. Pag nabibigay tayo, i-honor natin yung binibigay natin sa Panginoon. And i-honor din ng Lord yung binibigay natin. Kahit na 1 real niya, basta maayos. No? Pero syempre nga, kung ano yung para sa Panginoon, ibigay natin para sa Panginoon. Amen?
Yan. Mercifully. Psalm 37 verse 21. No? Ba't kayo na ito nasabi ron? Psalm 37 verse 21. The wicked borrows and does not repay, but the righteous shows mercy and gives. Yan. We give because we are merciful to those in need. No? Nagbibigay tayo dahil ang Diyos naging merciful dun sa atin. And we have also to be merciful, no, sa mga tao, sa mga kapatid natin na nangangailangan. No, kung nangangailangan man sila, no? Hindi lang prayer, sometimes prayer lang yung ano natin, no? Kung meron naman tayong natatabi, ano, may extra money tayo. No? Pahiram natin, no? Okay, kung talagang doon yung heart na magbigay, ibigay natin. Ibigay na lang, no? Kaya ba natin magbigay sa mga kapwa nating, ano? Amen. Libre nga kayo ng mga grande noon eh. Bili nga kayo ng mga ano, di ba? O, sige, isang case, di ba? Dalawang case. Ngayon, disipulo na tayo ng Panginoon. Ngayon para sa Panginoon yan. Sabi nga ni Duterte, kung kayo nagbibigay noon, lalo ngayon. Lalo ngayon, disipulo kayo, ginagamit Kung kayo. ngayon nasa Panginoon tayo, mas lalong yung gift of giving ay, spirit of giving ay Overflow. flow. Amen? Kaya ba natin magbigay sa Panginoon? Amen. Amen. Praise the Lord. So, unselfishly. So, yung desire, nandun yung, ano, no, hindi tayo lang. Parang kahit na meron ka, hindi ka magbibigay. No? Ay, sa susunod na lang ako magbibigay, pero meron ka naman. So, sabi niya, let's put in our heart yung desire to give. Amen? Nasunod ako mga. Sige. Para wag pastor na sige ko, nag-iipon ako eh. Ha? Nag-iipon ka. Nag-iipon ka. Nag-iipon ka, pero unahin mo rin sa Panginoon. Diba? Kasi number one lagi sa Panginoon. No? Kahit na nag-iipon, tandaan natin mga kapatid ko, ano yung, sabi nga rin, yung ating nabasa kanina, di ba? Na ibibigay ni God yung investment na inipon mo para sa Kanya. 10,000 gagawin ni God ng 20,000. Kasi kung mag-invest tayo sa Panginoon, mas maganda yung ibibigay niya sa atin. Sinauna siya eh. No? Nag-iipon, okay lang, nag-iipon ka, pero unahin natin ibigay yung para sa Panginoon. Amen. Kung ano yung para sa Panginoon, ibigay natin, ano? Separate. Oo, separate ka agad. Ang pagbibigay kasi hindi siya nakabatas. Ito ay grace, no? Ano siya na nagfo-flow ito because of the grace of God. If you really experience the love of Jesus Christ, it will flow. Hindi na kailangan pang nakabatas pa, na kailangan mo magbigay ng ganito, 10, kailangan magbigay ka ng 10%. It's not about that because 10% it's under the law. Pero kung titingnan natin, it's buo. Si Jesus Christ, buo yung kanyang, nanggagaling sa puso with all his heart. No, buo siya. Na kahit pa nagbigay ka, halimbawa, binigay mo yung buong sahod mo, pero wala naman sa puso mo. Walang ano yon. Kahit huwag ka na lang magbigay dahil makikurse ang lahat, madadamay ang iba. No? Magbibigay ka because of pasikat, magbibigay ka because of gusto mo lang na mapansin, magbibigay ka dahil para makita yung malaki pala yung sahod mo, no? Hindi ganyan. No? Pagbibigay ka because you experience the grace of God. Pwede rin po ako mag-question. Napansin ko lang po kasi, nabasa ko sa Bible, magbibigay ka, huwag mong sabihin sa kanang kamay mo yung ginagawa ng kaliwa. Napansin ko lang po sa text natin, ba't kailangan po natin i-register yung Yung purpose dyan, para na, hindi na yan sinasabi sa lahat, no? Ang finance lang at saka yung pastor ang may nakakaalam. Ibig sabihin, makikita natin kung sino yung sumusunod. Bakit yan nilalagay? Para maipag-pray,
At malalaman natin kung sino talaga yung sumusunod. Dahil hindi naman natin malalaman, hindi naman natin madidiscern lahat na yan ba ay sumusunod itong kapatid. Para matulungan, halimbawa, ilang taon na siya o ilang buwan na siyang mananampalataya at hanggang ngayon ay hindi pa rin siya nagbibigay ng tama, o paano siya matulungan. Halimbawa, nagbibigay pala siya ng ganito lang. Oo. So, paano natin siya matulungan? Paano natin siya ma-encourage na para makasunod siya sa pinapagawa ng Panginoon? So, isa yan na paraan, hindi yan para na, hindi yung literal na sinasabi na, ano. Iba naman yung ibig sabihin doon sa, huwag mong ipaalam sa kaliwang kanan. Ibig sabihin doon, huwag mong ipangalandakan na nagbigay ka. Pero yun, hindi, ano yun, for the purpose of, ano yun, para sa finance at saka sa nangunguna. Oo. Kaya may confidential na, ano yan. Amen. So, maliwanag ka kapatid, ano? Salamat. Yes. At least meron iba, may mga iba dyan na ganun yung thinking, at least na-open natin. So, we have to be open. Sige, ano May yun mga kayo? question kayo sa Kasama ko yung pera yan. May tanong si sister. Ano? Oo, pera yan. Philippines Kasi, po nagtatights Ibe, talaga tanong ko yun. may church ka rin sa Philippines. So, maliba po na this, for example, this month dito and then the other months sa Philippines. Okay. So sabi niya sa Malakay chapter 3 verse 10, bring your tithes into the storehouse. So nung panahon nandun ka pa sa Pilipinas, your storehouse is in the Philippines. And now because you are here, your storehouse is here. So saan yung storehouse mo ngayon? So doon mo dadalhin. Actually na-experience ko din yan noon. Bakit? Dahil yung bakit ako gusto mag-abroad dahil gusto kong tulungan yung church namin. Oo. Then sabi ko, kaya nag-a-abroad ako dahil gusto namin mapatayo yung church namin, na lumaki yung building. Dahil napakatagal na panahon, ganun pa rin, pangit pa rin siya. At sabi ko nga, mas maganda pa yung CR ng mga mga CR nila kaysa sa bahay panambahan. So ito yung sabi ko, ibibigay ko yung tithes sa Pilipinas. Nung nagdi-disciple ako dito, kinunbik ako ng Lord. Nung sinabi niya, go, bring your tithes into the storehouse. Din sinabi ng Lord sa akin yung storehouse mo dito. Kaya, nung time na yon I started, nag-start actually ako dito ng 11% kasi yun yung tinuro, but just only a guide, no? Pero hindi ako doon hanggang umabot ako ng, More than. hindi ko na sasabihin. Oo. Amen. So, we have the same experience. Ganun din yung experience ko noon. Dahil noon sa Pilipinas, nagpapadala talaga ako at dito yung offerings ko lang. Pero mali pala yun, disobedient pala ako. Sila pareho, kaso lang different. Parang alternate. Oo. Kasi na-wash out po yung church sa Philippines noong typhoon. So, Wala namang problema. Ang gagawin mo doon is pledge. Pledge lang. Pledge. Oo. Or love gift. Oo. Love gift. Pledge. Amen. Actually, ganun din yung sa akin dati. Nung nandito ako, Lahat tayo dito tithes ko halos. pinapadala. Halos sa atin dito may mga churches sa Pilipinas. Hindi tayo uuwi. Paano mo pa nag-touch ka dito? Nagpadala ka sa asawa mo. Obligado rin ba magbigay ng asawa mo ng touch doon? Or Kasi bahala na sa doon. Siya nang bahala doon. Kasi sa iyo na yun. Basta ikaw, naibigay mo sa kanya. Pero kung may trabaho yung asawa mo, kumikita siya ng sarili niya, dapat siya mag-iayos. Pero yung pinapadala sa iyo, bahala na siya kung paano ang gagawin niya, kung magkukuhanan pa rin niya ng tithes yun, kung talagang yung puso niya ay ganun yung depende na rin sa kanya. So siguro sa mga nahuli ay ating ibalik yung pag-aaral, mabilisan. Amen. Pero yung biyap sa ating mga kapatid na sister, sa si sister Ivy. Ayan. Ayan. So ito po yung pinag-aaralan ngayon, yung disciple gives regularly and honor God with his finances. No? Sabi nga sa Matthew 6 verse 19 to 20, do not store up yourself treasures on earth, where moths and vermin destroy and where thieves break in and steal. But store up for yourself treasures in heaven,
where moths and vermin do not destroy, and where the thieves do not break and steal. So, tingnan natin, tayo po ay nagbibigay sa Panginoon, ano? We are doing investment sa ating Diyos, no? Sabi nga yung tayo raw, pag tayo na nagbibigay, no? We are talking about giving, no? Yung pinag-aaralan natin, tayo raw ay nag-i-invest ng kayamanan sa langit, no? Na hindi nasisira. Unlike here, yung mga ini-invest natin minsan, madaling masira. Nag-i-invest tayo sa cellphone, no? Bibili tayo ng mga gadgets, no? Kasi nasisira lang. Pwede kung tayo magbibigay sa Panginoon, no? Pwede pag magbibigay tayo sa Panginoon, mas lalo tayong mas lalo magpalain kasi we're doing investment sa Kanya, no? Amen? Amen. Philippians 4 chapter 4 verse 14-17, sabi lang yan, it was good for you to share in my troubles. Moreover, as you Philippians know, in early days of your acquaintance with the gospel when I set out from Macedonia, not one church shared with me in the matter of giving and receiving except you only. For even when I was in Thessalonica, you sent me aid more than once when I was in need. Not that I desire your gifts. What I desire is that more be credited to your account. Kaya si Apostle Paul ang nagsalita niya, sabi niya sa Philippians 4:17, siya po ay nakaranas, no? Naranasan niya na pagpalain, ng Thessalonians, Church of Thessalonians, ibinigay yung kanya mga pangangailangan, para matugunan yung kanya. Binagbigay sila ng aid, tulong kay Apostle Pablo para matugunan yung pangangailangan niya, At yung desire niya na yung ginagawa ng kanyang mga kapwa manggagawa is ma-account doon din sa heaven, yung kanyang ginagawa. Ganon din tayo pag tayo ay tumulong, sa ating mga kapwa mananampalataya o nangangailangan. Tayo rin ay accounted sa Panginoon niya, nakikita ng God yung ating mga ginagawa. Kaya nga nag-store tayo, we're storing investment, sa heaven. Amen, naunawaan po natin. Amen. Amen. For the benefit sa ating dalawang kapatid na kakarating lang. So, dyan, hindi tayo nagbibigay, sinabi ni Apostol Pablo dyan, hindi tayo nagbibigay para para lang pagpalain tayo. Hindi tayo nagbibigay dyan para meron tayong mga gagamitin sa church. Kundi, para ito magkaroon ng credit in yung account sa heaven. Because giving is an investment in heaven. It's not because para meron tayong pambayad sa electric bill, meron tayong makain every Friday and Tuesday. Hindi yun ang purpose, pinaka-purpose. Pero ang sinabi ni Apostol Pablo dyan, ang salita ng Lord, what I desire is that more be credited to your account. Amen? Amen. May mga account tayo sa heaven. Amen. Malaki na ba? Kaya nakakaalam niya, Sa chapter 6 verse 10, God is not unjust and He will not forget your work and the love you have shown to Him as you have helped His people and continue to help them. So nakita naman natin, yung pinapatunayan lang ng ating Diyos na siya ay hindi unjust, Kung ano yung binibigay natin, yung pag tayo nagbibigay sa Panginoon, binabalik din niya. As we help those people na kailangan, pag may kapatid tayo na kailangan, tinulungan natin, it is an investment sa Kanya. Ibinabalik din ni God yan. And of course, pag ikaw ang nag-invest, meron ko rin makukuha. Kaya nga merong blessings of giving. Amen? God will supply our needs. Ayan, whatever we need, spiritual, physical, man yan, financial man yan, God will promise to give that, to meet them. Ibabalik po ng ating Panginoon yan. And God gave us what we given. Kung ano man yung binigay natin, ibabalik din ng Panginoon. Diba? Kaya nga kung tayo ay nagbigay ng, nagbigay lang tayo ng isang tasang, sopas, isang tasang sopas din makukuha natin. Pero pag nagbigay tayo ng mas marami pa, babalik sa atin sa kaldero. Amen? Nagigets nyo? Amen. So God will provide abundantly. Ayan, alam naman natin ng Diyos natin ay mayaman. So ipoprovide ng ating Diyos ang ating mga pangangailangan,
Then, paano naman tayo magbigay ngayon? So, sabi doon, willingly and cheerfully. Amen? Tayo ba pag nagbibigay tayo, nahihirapan natin ibukas yung palad natin? No? O yung tinitignan pa natin gano'n? No? Na sinisipat pa natin. No, kung magkano ibibigay. And of course, pag nagbibigay tayo, yung masaya tayo magbigay. Excited tayo kasi binibigyan natin yung Panginoon, ano? Actually, hindi naman kailangan ng Panginoon yung ano, pero tinitignan ng Panginoon kung paano tayo sumunod. No? Amen? And of course, pag nagbibigay tayo, kailangan joyfully. Masaya ba kayo nagbibigay o sabihin nyo, oh, panggastos ko na to. Wala nyo inuhulog, ano? Hindi. Natalo, Lord, para sa'yo to. Di ba masaya ka? Kahit na minsan parang masakit sa bulsa, ano? Kasi ano mo na lang eh. Yung natitirang ano mo na lang eh. Wala ka ng allowance eh. Pero para sa Panginoon, Lord, bibigay ko para sa'yo. At pag nakita ni God yung heart mo, yung puso mo, pag gano'n ang puso mo, sa tingin mo, hindi ka pagpapalain ni God. Diba? Joyful yung heart mo, nagbibigay. Ang pagbibigay kasi is not about we will receive blessing. It is about obedience and trusting the Lord. Amen. No? Yun po yung ano talaga doon, yung basic na ano yun yung ibig sabihin talaga ng pagbibigay. No? Trusting and obeying the Lord. Because giving is a command. Amen. Kung di siguro yung sinabi ng Panginoon, parang binigyan lang tayo niya ng idea, but it is a command. Wala tayong choice. So we have to obey. Amen. So consider natin na yung pagbibigay natin ay privilege, ano? Amen. And of course, sabi nga rin, with a perfect heart, no? So no hidden motives, no mixed motives, no? Particularly yung motibo, sabi nga ni Pastor na nagsisik lang tayo ng reward, no? Dapat po ay yung heart natin na talagang gusto natin at willing tayo magbigay sa Panginoon. Amen? Amen. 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 To whom should we give? Ayan. So, to the needy, no? James chapter 2, verse 15 to 16. No? To our brethren, no? So, mga ilangan, ano? Yung ating mga kapatid na ilangan. Yan, sa full-time workers. Andiyan yung mga verse na yan, ano? Deuteronomy 12, verse 19. Tinuro ni Moses, no, yung mga Levites niya, no? Sa Luke chapter 3 verse 8 verse 3, sa mga workers, no? Ayan, magbibigay din tayo full-time workers sa gawain ng Panginoon. Kung nakikita niyo si kapatid, halimbawa si kapatid nangangailangan, kapwa nating manggagawa, kung problema siya, no? Usually, ganyan naman lalo na pag time ng mga tuition, ano? Nakikita nyo, minsan mga kapatid, ano problema. Kung meron naman tayo, why share blessing? No? Share natin yung blessing natin. Kung meron naman tayong extra. And of course, dun sa mga, sabi sa 1 Corinthians, ano sa? First Corinthians chapter 9, verse 1. Am I not free? I am not apostle. I have not seen Jesus our Lord. Are you not in a workmanship in the Lord? So lahat mo ba tayo disipulo ng Panginoon? So kasama tayo na we're not exempted na hindi magbigay sa gawain ng Panginoon at hindi tumulong sa ating kapwa mananampalataya. No, tinuturuan po tayo niyan. Amen? Sorry, my next slide. Amen. Kung sa Luke, kung makikita niyo sa Luke, yan, sa Galatians 6, sa mga teachers, ministers, no? So, yung mga nagtuturo sa inyo, yung mga nagmi-minister sa inyo, no? Sa rin po ay tinuturuan din tayo na magbigay rin ng blessing sa kanila, no? Kung nakikita nyo naman na meron naman kayong extra, ano, wala namang problema nagbigay, no?
Amen? Yan, sa local church, no? Especially the local church, no? Sabi nga sa Malaki 3:10, ang inyong memory verse. J. Malaki 3:10. Sabi mo na, basahin mo na. Malaki 3:10. Bring all the tithes into the storehouse, that there may be food in my house. And try me now in this, says the Lord of hosts. If I will not open for the windows of heaven and pour out for you such blessing, that there will be no room enough, not be room enough to receive it. Amen. So nakita po natin, malaki 3:10, we have to give, we have to bring our tithes in our storehouse, no? So yan po ay ginawa pa noong unang panahon, in the Old Testament. And even now, tayo rin pa itinuturuan, that we have to give our tithes and offering. Yan. Sa local church, ito po sa dito sa ating panambahan. Amen? Para matugunan daw po ang pangangailangan. Sabi niya, para matugunan ang aking templo, ang pangangailangan ng kanyang iglesia. And of course, para masuportahan din po natin, bawat isa. Amen? And of course, sa Christian organizations, di ba, minsan nagbibigay tayo sa mga nangangailangan, di ba? Doon sa ating JLGM Acceleration Program, di ba? Kung makikita nyo kung kasama kayo doon sa, yun po yung mga binibigay natin ay inaabot din doon sa ating sa bansang Pilipinas para makaabot din po, doon sa ating mga mahal sa buhay, Dahil lately nga lang kay Brother Rod, yung kanyang pamilya, naabot na po. So yung ating pong binibigay sa Panginoon, ay hindi po nawawala ng kabuluhan yan, Ginagamit din po yan para makaabot doon sa ating pamilya sa bansang Pilipinas. Amen? Practical instruction of giving, on giving. Ayan. Ang sabi niya, we have to start with 11%. Malaki, stated pa rin. Bakit 11%? Ha? 10 is the... Tayo ka ba doon niya? Parang pastor yung 10 is yun yung command ng Lord. Parang mag-start pa lang yung giving is pang 11%. Amen. So, hanggang 11% lang ba tayo dapat magbigay? Hindi. Hindi, no? Hanggat kaya natin magbigay para sa Panginoon. Kasi hindi nawawala ng kabuluhan yung ibinibigay natin sa ating Panginoon. Amen? So, isa-set aside na natin yung para sa Panginoon, then yung 1%, yung doon pa lang nag-start yung ating giving, no? Kung higit pa doon sa 11%, mas maganda pa. No? Pero 10% is para sa Panginoon. So, yung 1% na iladagdag mo, doon ka pa lang nag-umpisang magbigay. No? So, magkaiba yung tithing and giving, ha? Magkaiba yan. Yung 10% para sa Panginoon, pero doon sa 1%, doon ka pala mag-start magbigay. Amen? Naunawaan po natin. Amen. Naunawaan po natin. Ibig sabihin, kung hindi ka pa nagbigay ng tithes, then nagbigay ka ng offering, ano yun? Walang kwenta yun. Dahil after pa doon, mag-credit yung iyong pagbibigay after when you give first to the Lord. Yung binalik mo pa yung para sa Kanya. So, bakit? Dahil ang kahit mga mayayaman nagbibigay sila more than millions sa kanilang binibigay. Pero ang problema, hindi sila nagbibigay para sa Panginoon. So kung gano'n ang ginagawa natin, nagbibigay lang tayo ng offering, nagpapaikot, halimbawa, tithes and offerings, nagbibigay ng offering, but you're not giving your tithes. Uncredited yun. Bakit? Wala tayong kaibahan sa mundo. Kahit malaki yan, pero offering lang yan, walang credit yun. Nakuha natin? So, yun, yung medyo
kaya nga dito sa pag-aaral na ito, medyo ano na ito, karni na. Wala nang encouragement, wala na yung tutuhanin na ito. Kung ano yung salita ng Diyos, yun yun. Kaya dito, hahasain talaga tayo, kaya discipleship seminar. Amen. Amen? Matirang matibay. Amen. Obey lang tayo sa Panginoon. Ano? Amen. So sabi doon, give to the Lord first. Ayan, no? 1 Corinthians 16:2. Brother Paul, may basa. On the first day of the week, let each one of you lay something aside, storing up as it may prosper, that there be no collections when I come. Amen. So let's set aside, no? Set aside muna natin sa Panginoon yung para sa Kanya, then that's the time nung tayo mag-ibigay sa Kanya, no? May credit yung ating binibigay, ano? So there, he's talking about offering. Aside from Malakay, now he's talking Offering. about offerings. Nakuha po natin. Si Raquel. Parang... Kung may tanong, walang problema, para na Si Ivy. maliwanag tayo. Si Ivy. Kasi ito, kaya nga, naglalagay tayo ng, di ba, naglalagay tayo ng pangalan, naglalagay tayo ng amount, dahil hindi ito basta-basta. No? Dito na maraming mga nangyayari, no? Because, kaya nga, ano talaga ito, matinding, ano ito. At sa, marami sa atin na pera ang dahilan, no? Bakit nawawalay sa, di ba, maraming mga, kahit sa mundo, yan yung mga nangyari. So para maklaruhan tayo sa salita ng Diyos, mag-open tayo para matulungan din tayo. Amen. May mga questions ba kayo? Kanina may tanong, halimbawa sa Pilipinas may church ka. Paano yun? Dahil noon din may nagtanong din dito, paano yun, pastor, na may church ako sa Pilipinas, then nagtatides ako doon, dito hindi muna ako magtatides dahil parang ano ang gagawin ko, parang quarterly yung kanyang magtatides dito. Pero yung salita ng Diyos, sabi niya sa Malakay chapter 3, bring your whole tithes into the storehouse. Bring your whole tithes into the storehouse. It's not, wala siya nagsabi na, hindi siya nagsabi dyan na bring your tithes into another house. Storehouse. Kung ang storehouse mo sa Pilipinas, doon ka. Ganon kasi yung ano. Ganon din yung, halimbawa sa church nila Mensyo, sa KCF noon, sa church nila, meron silang dollar account at saka peso account. No? Dahil yung mga nag-US na mga member ng church, doon sila naghuhulog ng kanilang tithes. Then yung yung pastor, yung naging overseer ng church na yun, sinabi, kung saan kayo nag-church, doon kayo magbigay. Kaya na-close yung dollar account. Pero after noon, pinagpala yung church. Totoo. Pinagpala yung church noon, nakadepende sila sa mga taga-US. Pero ngayon, because kinlose nyo, ang nangyari, pinagpala yung church. Na-aircon yung buong church, naayos yung church, nawala, hindi naman sila nakadepende sa tithes ng taga-US. Pero they're giving their pledge. Nagbibigay sila ng pledge paminsan-minsan. Pero hindi yung tithes nila. Dahil curse yun. Bakit? Nagdi-disobey sila sa Lord. Nagbibigay ka nga, dumadami nga yung pero bigla namang malaki yung gastusin. Bigla namang may mga calamity. Halimbawa, biglang nagbagyo, ang church nasama, ang lahat ng mga members ay sinasama sa bagyo. Di anong gagawin? Yung funds ng church, siyempre, i-distribute. Diba? Instead na magamit na abutin yung mga hindi pa nakakilala sa Panginoon, ang nangyayari doon na inabot yung mga member ng church. But yan ay hindi yan ang O ano nangyayari dito sa atin? Sa atin ha? Kulang pa kulang pa sa pagkain, kulang pa sa electric bill, kulang pa sa ating renta. No? Hindi na tayo naka-extend. Makaka-extend man tayo pero maliit lang na bahagi. Yung ating binibigay sa Evangelism Philippines, yung project natin sa acceleration project. Kunti lang yung naibibigay natin dahil mismo dito pa lang sa atin,